Ang 2 hanggang 3 oras na biyahe ng mga taga-Pasig at Rizal patungong Makati, magiging 55 minutes na lang daw kapag naitayo na ang MRT-4. Pero pangamba ng ilan ang matinding traffic habang ginagawa ang bagong linya ng tren. Nakatutok si Dano Tingpunco. 10 minuto lang talaga dapat ang biyahe ni Nancy Ray Mundo mula bahay sa Rosario Pasig papunta sa pinapasukang electronics company sa Santolan. Pero dahil sa bigat ng traffic sa Ortigas Avenue, inaabot madalas ng 1.5 oras ang biyahe niya. Kung tutuusin, malapit lang yung mga lugar. It takes 3 rides before makarating ako dun. E di tiis ka sa jeep minsan. O kailangan mo magsakay na Grab para aircon. Minsan naman dito pagpapunta ako sa factory, maghabal-habal ako. Kamakailan lang inaprubahan ng National Economic Development Authority o NEDA Investment Coordinating Committee ang panukalang MRT-4 ng DOTR na nagkakahalaga ng humigit kumulang 49.84 billion pesos. Ang bagong linya na ito tatago sa kahabaan ng Ortigas Avenue. Mula sa R5 sa Taytay, dadaan ng Tikling, Ortigas Crossing, tatawid ng Ilog Pasig, C5, bahagi ng Ortigas hanggang EDSA, dadaan ng De La Salle Green Hills hanggang Endomingo, Santolan at magtatapos sa LRT2 Gilmore Station. Bahagi ang MRT-4 ng Build-Build-Build projects ng gobyerno at kasama sa 11 iba pang proyektong inaprubahan ng NEDA noong nakaraang buwan. Ayon sa DOTR, 2 taong pinag-aralan ang proyektong ito na nakadisenyo para bawasan ang congestion sa Ortigas Avenue. Inaabot daw ng 4 hanggang 6 na oras ang balikang biyahe ng mga taga-Pasig o Rizal area at pumapasok sa Makati CBD. So from 6 hours, balak namin babayan to 55 minutes na lang per trip, per direction. So that's only 2 hours. So designing this MRT-4 for that area, we estimate na almost 4 hours in commute time ang masisave namin. Kumpara sa ibang mga linya ng tren, monorail ang magiging sistema ng MRT-4 o yung sistemang nakadikit ang gulong ng tren sa riles. Kailangan ng inclination ng konti yan. Ang usual train systems, usually they have inclines of around 2% lang. If you go more than 2%, tumataas yung cost of traction. So, dyan sa area na yan, I think it went to as high as more than 4%. Base rin sa plano, hindi bababa sa 11 estasyon ang itatayo sa linya ng MRT-4. Hindi pa pinala mga ito, pero ilan sa mga posibleng maging estasyon ay Marikina-Kainta, Taytay-Kainta Boundary, Tikling, Ortigas Central Business District, Meralco Avenue, De La Salle, Green Hills, Endomingo at Santolan. Ayun naman talaga yata yung solusyon eh. Magkaroon ng malawak na ng MRT. Mas maganda siya kasi mas less hassle na sa transport, tsaka mas less na yung time na magpagbiyahe sa pag-commute from work then sa bahay, and then mas madami yung time mo sa family. And maganda siya MRT, pero to think na yung traffic situation natin, bali sa tingin ko sobrang may hirapan kaming commuters kapag habang ginagawa siya. Feeling ko sobrang traffic na naman. Critical sa evaluation process, lalo na ng ICC, bago nila i-approve to, is yung traffic management plan. Dapat yung mga areas na dadaanan niya, dapat may mga rerouting ng traffic, meron ka dapat ang consolidation ng modes. Kailangan namin ng tulong ng MMDA dyan. Dano Tingpunco, Nakatutok, 24 Oras.